Nagluluto si ano? Lovely. Ang meriendahan. Hi ka. Hi. Taga saan ka? Bulwang po. Tut tut. Ayun na, paubos na itong halo at patapos na rin dito sa order ng CR. Tapos doon naman po sa kabila. Yo! Timayang, good morning. Maulan na. Nagkape lang po ako. Hindi ako masyadong magkakanin ngayon. Tapos nung ano ko, ikay tiluyan te. Babalikan niya raw yan. Kape. Oo. Mataas yung dugo ko kahapon. Pabipiw kay Palawan. Nag 150 nung isang araw to 100. Oo, kaya kunti-kunti lang. Kunti-kunti lang ng kanin. Pineapple. Oo. Ano lang tipid ng kanin. Ayan, start na tayo. Amo. Di Arnil. Kabis na ng pantrabaho. Kuya Bobby. Yo, good morning. Good morning. Mo ay. May prepare na. Ayan, ito yung asintadahan ni Ka Joel dito sa CR. Papatungan. Hindi ko ba ka? Dato na tuloy yo. Ha? Dato na ito kan nagkichinchin, alam mo rin. Mamuro. Baka ito, kumuha ko. Kaya nagki-chip. Baka Ako kusag pa kanya. kumuha ko. Ito daw. Ha? Ako ito. Alambre. Yasaw. Kita ko sa bigla. Tara.
radyo. Tara, panilya ka, Timaya. Ilang kasi. Ini ka. Tadi ko butang alo blocks ah. Ini ka. Ha? Ako maupo lang mo. Ini man. Iya. Balikan ka. Sakto lagi. Tuwan sa inyo na to. Sa Bistan. Bigyan yan. Sisignan mo na ako. Yan ako ya. Ako lang ito mga tao. Sisig ako. Ay, sige na tabi. Di ba man naman gusto? Hindi lang. Hindi lang. Di pa may. Pero grabe ng sulog sa to, ang bornal. Di mo nalalapok. Pag lalo ko yan doon sa auto, nalapos. Oo. Kaya nga, di na dadago sa luna. Kaya nga ni. Dapat di ka na ready. Sino na dyan? Kaya amo nakatutusak. Saka pati mga duot. Nalalaya. Wala na masabsab ko. Nagreklamo doon. Oo. Pag magreklamo sa diri ka raga. Kaya kanya papa ka. Yan, yung sarili mo ka sa diri ko. Kuha. Kaya, kakaso, kapitan. Oo. So nagpipinsan kayaan eh. Aragaan. Nagpapukuha nga sa Vicente pa ngayon ay. Nung saan, nagkukuha na, ikaraan ko nyo naman. Tama. Kaya yan na yan. Marami lang kasi nisigat na ako. Bato man sa lang ulit. Kumbaga na may gusto. Tapos nagkakaito-negosyo pa sa mga negosyante. Kapag-isigat ko mga comment man sa ito. Naisip ko nga dito. Pag-ito, sila kayo magtatawag sa bubo. Awawan ko kaya. Ang mga pagkaisip ko dito. Oo. Dito nga bubulang mo ibubuta. Pag nangingilaw mo nilang ka, ito nakakarpa. Hindi kakarpasan. Bakladan na pupuasan. Bakladan. Ako santa, pinagasan ko pang binumbasan mo. Boss! Tara, boss! Pala. Bala. King, siya po para King. Amo yan. Hindi mo.
Pwede kang bilhin. Binder. Hindi naman mga binder. Kaya rin. Nung pumanasuran mo. Pinaorasasan ng piston. Upper seat. Paura ko sa untang na yung piston. Pero wish yung ulan. Halo, Kuya Arnel. Hindi ko nalibutang. Kapan? Ano? Halo? Halo, Blocks? Ito na. Sige. Madilim ang paligid. Hey! May tumawag sa pangalan ko. Doon sa lamin, di ko na mabasag pagkat merong nagbura. Tas puro buko. Is ko. Pagpabipiukian. Marami. 150, 100 dapat. Ako ay kukuha mo man. Oo.
Kung sa Galdo, 200. Nakuha. Mahalata ko eh. Pero di ako mag-iinom ka na ko. Masarap ka. Pag masanay ka na, pineapple. O, pineapple tapos, gari ko sa kanin muna. Kasi si Ramon kaya, pag kaya mararano ka na, ano na, pag agkutang tawyo, trip sa talo, paborito pa. Talo, paborito tawyo, anak, hindi ko nakirang. Maringan ninyo, hindi na magkarasora sa tuyo. Gagat na na. Herman, mano. Pati yan. Binagano lang ako ng mano ay. Pati. Bawal na yan sa mano. Nag-prito na tuyo, kaya tinapa. Tapos nag-prito, kanlagan. Kapakikanin. Anak ko. Salang dati di man. Yung kulong na kakaedad na. 39 ko. 39 niya ako. Ito na ko Balaw, mga Namorma ako ko posto sa to pang third floor. Oo. Paraning kori na may pagbaba. Mga subang ko din ako kumakaiba. BPU ko pinsan ko. Dito ito, may ginto sa marami. 150 to 100 grad. 100. Ito na ako. Kaya, labang ka pati sa pangda. Amo. Pula. Tara-tara ako ko lubi-lubi. Amo nga maraya, ang naglubi. Ay ba nga ni, isasaw-saw sa namin sa may tubig. Okay, Ano? Pakisulo nga tabi ng pilit sa tindog. Muna, likot. Ano, tindog? Basta tindog parang ka. Oo. Siya tam sali ah. Adi. Masama rin.
ginagawa na sa atin yung poste. Tuhan. May low pressure tayo. Dapat diit tumuloy. Sabi mo tayo dapat eh. Napawanso. Garak na naman ito. Mga paray na mga nag-iinom na. At ang barato ka na paray mo man. Sige ka, nagdudutalo ako ng butang. Kamura ko ito. Baka nyo ibigay yun. Alinti ko na. Magnono ibigay lalo sa mga maitong-itong ko. Unsi na ko na. 11 na. Tinas na ako pala. Uling pa bakal ko December. Babakal akong kasi nakaulan. 15 pa man. 15. Para tungan nila naman na iba. Pinagbubalo siya na. Sila yung bugas. Ano na ko? Parol sa. Hindi kami katang. Oh, dito, puro na ito pang konsumo. Punahan ko dito. Ako ano, magpapalos man ako sa ano. Papalos ako sa portintuan ba ya? Ito kami pangtuan bingawan. Bahan, ubos na. Wala si Kuya Arnil, nakachamba pa. Dublingan ni Kuya Arnil. Alinti ko na. Alit ko man. Katong katutok ka sa tubig. Tumandal na to kanya. Sana akong kuwan sana. Wala. 200.
100. Ganda ko lang, sa dit. Ito. 2 metros. 200. Ah, daan naman so grinder ta. Ang sa di, Kilo po. nagadi. Putulon, busan ko. Pangalo na ko ha. Kilo po. Bilbil. Birit. Sobra, pagkabi ko. Uy. Ito sa ang bakal na ito. Dapat sa bigasan. Bakal. Nakapaman sa pagkakali ah. Isagat ko muna natin. Manloko. Nakakit talaga adi sa utak ay. Ang bali, sa puso legal daw ka. Ganito ako. Dito yung sikensari. Ayun lang. Dumula, ganun lang ako. Pumutol-utol. Yan. Ano black? Meron kayo ito, ano block mo. Ayun, nagpaubos na itong halo at patapos na rin dito sa modernong CR. Tapos doon naman tayo sa kabila.
siya. Oo. Saka po, katangan sa pipeline. Prepare ako. Tayo muna ako sa loob lang. Okay yun. Sudo nga. Ilog-log mo sa taas. Ah. Yan. Saan para bilog? Ito. Yan. Ito, kaya sabi so. Luwasan. Alsaon mo. Ah. Yan. Naman ito. Ay daw di kusina. Pumunta ka din sa bubuk. Wala lababo na natin. Siya dia. Kodi. Asiton. Dalo dito. Dilikod gading. Hmm. Hindi pala pa yun sa mga. Oo. Dabintan. At yan po bali, sarado na nga dito. Dito sa ano ng CR at dito pala yung magiging lababo niyan. At yun, hanggang dito na lang ang vlog na to. At siyempre magpapanibagong vlog naman tayo. Halo naman ulit tayo ng isang bag para din sa kabila. Yun. Ayun po. Bye-bye! Nagluluto si ano? Lovely. Ang meriendan. Hi ka. Hi. Lagi saan ka? Bulwang po. Tut tut.
Taga Bulwang. Bulwang, may ganyan. Bulwang pala to. Malapit ka lang sa amin. Ikaw po. Kawakagan. Bilog-bilog. Sa klase ni Jamila. Classmate. Terminology. Yes. Isang magiting na police woman. Si Jamila din. Bulwang. Apelyido. Castro. Castro. Amoy.